sa lokal. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay don't forget to like my page, share, and subscribe na. And click the notification bell para updated ka sa ako kapag may bago akong upload. Thank you! Ayan, i-unbox mo ang aking laptop. Ayan, ang aking laptop. Oh, may kasama siyang free bags. May free bag siya ng laptop. Open na natin. Tingnan natin. Tingnan na natin. Unahin natin ang bag. Tingnan natin yung bag. Ito yun ito guys. Ayan. Ang ganda na kasama niyang bag. Free. Meron siya dito. Ayan. Tapos, dinarami yun dito. May logo yun. Hindi siya kasi parang untitled siya. Ayan. Ayan yung ating bag kasi isa lang. Kanyang bag. Ayan. Tapos na ako sa bag. Ito na yun siya. Nabuksan na natin. So, isunod na natin ang aking laptop. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Ito siya. So, bubuksan na natin siya. Tignan natin siya. Kaya, unbox ko na siya. Tignan siya guys. Dahan-dahan lang tayo. Baka malaglag yung aking laptop.
na aking laptop. May picture ko. Siyempre, akin to eh. Kaya akin yan. Yan guys. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na and share my videos and click the notification bell para updated ka lagi sa aking channel kapag may bago akong upload. Thank you and God bless everyone. Ayan.